Ito yung tutupa ng matatate, tuwitsyan ng ang banan ni matupa ng damiyo. Kung lusang nilo tupa ng makunay makunwa, may tupa. Ito kami may tapsin at tupa ng lemon yung song nilo taklihin. Uli na awsang na yung nilo taklihing tupa ng makunitsyan ng kipongpin. Kung ton pinatatiin kuwan bangkuwa hisong na tupa kung tunita bilay mo na. Nang mamin to pa nang matulong naman ko na tami natin katsiya to pa nang atsakin ang dong na himang yung dami. Amen. Minsan nakit ko to pa ng tangton tung tain. To pa ng dami yung ito pa ng man kam tenu kimte to pa ng piksara. Tunit siyang nung to pa ng man. O tunit siyang nung umpiin. Kung nusen na ilaw na to pa tunit siyang nung sirding tenin niya din doon din to pa naman. Ahunzoy na to pa naman chupa ang piyain. Ahun sila to pa mute chupa lo chupa nam kim te hong pian hay man to pa nang tolong dami natatin kon maglot so kalu na hang na amal te in kuan bang ko na to pa among ni na rasam ni na chupa te ang asan na asang na isang yatain